Ihaw tayo. Mga tilap niya. Ihaw tayo ng tilapia dito sa bahay ni Rica. Nandito yung ating tilapia, matataba. Tilapia. Nalagyan ko na yun ng asin. May timpla na siya. Bagay nagpapaano pa ako ng apoy, uling. Para mag-ihaw yung bomba. Ano? Napipili mo siya? Ano talaga? Hugasin mo kayo? Hugasin pala yung bigay. Kailangan naman ng tubig para malapit. Wala busy yung 20. Kuya Jong, abangan yung vlog ni Kuya Jong, may ginagawa siya. Ano ba lang, happy birthday kay Kuya Jong. Ano? Ano na siya ngayon? 18 years old. 18. Kuya Jong, happy birthday. Yo. Teka, batiin mo si Kuya Jong. Dagang salamat. Hindi, birthday niya ngayon. Salamat. Birthday po ngayon ni Karen Jisung. Yung vlog ko sa amin, tilapia. Inihaw. Seryoso nga, Kuya Jong. Ano? Birthday mo ngayon? Oo. Ano ba ngayon, Kuya Jong? Sabi niya kasi, di siya pupunta. Pero nandito siya ngayon. Bukas din kan kasi. Ha? Bukas din ba yung mga Atin po nag-iyaw na tayo ng tilapia. Bali, parang ano na rin natin to. Luhatin natin to. Ay, magandang. Yun! Atin ang dahon. Dito ko ilalagay yung naluto na tilapia. At yan na, malapit na. Alalay lang yung gatong yan. Kasi baka matutong. Yun.
At dito yung niluluto ni Rica na ano, adobo. Yan, tingnan natin yung niluluto ni Rica. Ayan po, napakasarap. Yan po yung luto ni Ricang adobo, specialty. Yan. At yan yung team, edit time. Kaya ko ano ulit. Yun, maraming salamat sa Panginoon at naragdagan na naman yung ano, yung edad natin. Bali, 32 years old na po ako ngayon. Yun. At happy lang. At ganito lang yung ano, celebration. At bukas siguro, may ano, may pa-swimming yung kapatid ko. Lamang-abang na lang yun para sa bukas. Alright. Binabaliktad ko na. Alala lang yung gato para maganda yung pagkaihaw. Tataba yung tilapia. Ayan. Sarap. Ayan. Amo. Adobo. Amo. Sana all. Amo talaga. Laban lang. Kahit antok na edit pa. Laban lang tol. Kahit antok na edit pa rin. Laban lang. Kung may pindot pa. Magkalablabi ka. Papay-pay. Kahapon kasi di ka nagpakasawa na ligo. Lalo yung tubig. Ayan, pangalawang salang. At ito yung unang luto. Panlas. Panlas ng salang. 8 piraso. Siran. Yan, tuyo na. Luto na. Ay, Siran. Sikreto. 1 kilong asukal. Tamis sanghang. Ayan. Sarap. Mas pinasarap pa. At malapit na rin maluto yung ano. Yung isda. Alas ng salang. At ayan. Lasahan daw. Masarap to. Ano po na. Mantika na. Ang dami po kasi kami. Oo. Positive na. High blood. Amo! Wala namang ang sarap. Ayun na. Sarap talaga. Perfect. Walang ano. Walang pagbabago. Ganun pa rin yung lasa. Talagang paborito. Kamla noon. Walang pagbabago yung lasa. Ito yung inihaw na ano. Isda, tilapia. At may gulay na binigay sa ng kapitbahay. At ito. Last na. Dilim. Yun.
Yan na ni Rika sa ano, plato. Hinginig yung kamay ko ah. Thank you. Smile. Mas mato. Sarap. Nag-request si Kuya Jess. Wala yan, sili. Yan. Ganda pala ng pagsisip ko. Malambot. Ang ganda. Puta ko lang yung ganda, Son. Para nasa dagat lang. Wala sa swimming pool. Kaya gagamusan na. Sige na, sige na. Yan. Amo ay, amo. Sira. Prepare. Sira na naman yung diet. Naka-prepare na po yung ano. Kanin, ulam. Sa labas tayo. At lilipat ni Rika sa labas. Doon na lang daw sa labas. Mag-aahin. Amoy. Amo na adobo. Amuan. Amo talaga. Amo. Ayan na. Amo talaga. Kain na po. Ayun. Wala. Na. Sarap. At si tatay. Uy. Uy. Ayun na tay. Uy. Bisa Ayun na, adobo. sabay na. Bisa adobo. Bisa adobo. Gana. Lagay natin dito. Sarap siya mag-adobo talaga. Sarap din ka mag-adobo. Bisa adobo na siya ngayon. Wala ka, sa adobo. Bisa adobo. Pero kahit ano adobo. Adobo girl. Oh, adobo girl. Sa adobo girl na po siya ngayon. Kambing ko dito, adobo girl. Oh. Wala. Adobo girl daw. Sarap talaga nilagay ka magluto ng adobo. Wala nung nag-umpisa kami dito sa bahay niya, pag-ikot namin, puro lagi kami may adobo, pangatlong adobo na. Pangatlong araw na adobo. Basta, pag pumayag siya, okay lang mo. Okay. Son. Yan na yan, Son. Hindi ba na ako magigit na? Let's go, let's go. Kain po tayo. Oh, inulit ko din. Muli magkayo ni Paring Jesus. Muli magkayo. Kit Janine. Kit Janine. Ata, Janine is outdoor. Talaga, ayos, sarap ng adobo. Luto na ito. Adobo girl. Di ba, pula-pula pa talaga yung sili. Ito, ano talaga? Nagdala? Sili. Ano tayo, pantay? Itong, Oh, yan na. Sugko na kanayang daw. Oy! Ang kata ka. Ano mo yun? Ulang ko yan. Sige na. Oh, Sige na daw. alam mo na. Ano naman yung inihaw? Hindi na ako. Ano yung hinihaw? Ay, tuloy na. Ay, nakakit! Ay. Mistiko, bulak yung nani. Bulak yung nani. Bulak yung nani, mistiko. Lagay mo siya plastic. Okay. Lagay mo yung plastic, lagay mo.
Wala mo? Wala. Marami. Wala. Wala. Mo. Loudin! Loudin! Kit, nalagag. Ano mo muna? Sipaan mo dyan. Ay na kayo, Kit. Sari! Wala na kamay. Wala pito. Ano kayo? Malapit. Mag-raise yun. Mananong kakamot. Nalungan lang. Pwede lang ako tulong. Mananong kakamot. Sama lang muna, Kit. Pwede lang kalaw. Yung sa loob. Yan, nakakabang ko. Ano ba? Yung nabi ka. Hanggang? Ano? Ano? Kain po. Yung nag-request ng sale eh. Yan. Sale ba? Hindi ka mag-ubus nun. Hindi ko makamanga. Bakal ba? Bakit mo bang galing mo? Kailangan ng kaldero dito. Dalhin mo na dito kaldero ka. Ano? Ano? Reply niya. Ano na rin? Mahal talaga. Sabi nung. Malapit. Hindi mo nung. Diba? Saan mo dito? Anong pa dito? Ano ni? Panalo. Lejong! Salam Lejong! Ano? Sugat. Sugat ko ano ba?
Hmm. Saan ba na? Ano bungal talaga ito? Mabinta? Ako bungal. Mabinta. Lamit tayo. Bukas na, double tayo. Like, yung, like na kita. Naka-i-vlog pag walang ulam. Tama talaga. Malapit. Malapit. Malapit na ka? Malapit. Gulay ko, gano'n. Malapit talaga. Gamot ang mo. Gamot nga. Kaya kung meron lang kami. Malapit.